This is what the snowstorm created. Hello guys, good morning. Sunday today. After the snowstorm, maoni ito yung view dito lang po sa amin, 'di ba? 'Di ba? Promise ni Lord, when there is storm, there will be peace after. Yan. Super beautiful. Mag-cleaning kami sa sasakyan namin. Kasi super makapal ngayon. Yan. Nagsusnow pa. Shoveling. Good exercise. Tingnan mo, isang gabi lang. Puno na ng snow. Yeah. Beautiful. Nililinisan nila yung saan ka maglalakad kasi walang space. Full of snow. Yan, no? Talagang super maganda. Super. Hello guys, welcome back to my vlog. Belly Rosso here. Ito ang makikita nyo after the snow. Yan, no? Lahat beautiful pero puno ng snow yung mga sasakyan. So medyo mahirap mag-ano, lalo pag first ship ka. Mahirap maglabas pag ganyan. Tingnan mo. Buti yung iba naglinis na. May naglinis naman dito. Pero hindi pwede pag nasa malapit sa ka. Oh no. Yan. Hello. Yan. Hindi ako makapasok. Paano ako makapagtrabaho nito? Sasakyan ko puno ng snow. Yan. Sasakyan ko. Tingnan mo. Hoy. Oh. Hitin mo boy la itatanim pakso. Perak. So thick snow. Uy. Buti na lang, ito na lang yung ano namin. Ayusin. Kung kita si botayin sin auto. Yan ang tama. Lisa lunta ko na. Mo tamayin pa si Sisa. Ay. Hiniyak sa. Oh, tingnan nyo. Gaano kapal yung snow. Yan, in just one night. Yan. Noni, sabay sa mukha. Yan po. Hindi pa ako makapasok. Kasi kapal-kapal ang snow. Tingnan mo. Tingnan nyo. Yan. Buti na lang. May shovel. Tractor. Nagsashovel sa mga daanan. Pero kailangan mo rin maglinis ng sarili mong sasakyan. Huwag kang magtamad-tamad pag ganitong weather. So you have to survive. Yan. Good exercise sa mga mataba. Kagaya ko. Yan, mga neighbors naglilinis ng
sasakyan. Linis day. Ay, done from cleaning. Hoy, para akong halos makuyapan. Imagine, yung parking area lang namin, yung sariling parking area lang nilinisan. Paano na yung buong paligid mo lilinisin? Pag ganito yung makapalas, no? Heavy job. Lalo na pag manual shovel. Kaya nga, yun, pero maganda yung snow. Maputing-puti. So guys, thanks for watching. I'm going back home para mag-prepare ng lunch. Linis siya ng linis ng walking namin. Wow. Tingnan mo. Kaya yan ang maganda kasi pag nasa countryside ka or sariling bahay mo, ikaw ang mapipilit mag-shovel the whole area. Pero meron naman kang mabili na mga yung engined machine for shoveling. Pero ito mas mabilis. Kasi yan, service yan dito. So automatic ginagawa nila. Yan ang maganda dito. Thanks for watching, and please don't forget to subscribe. Click the button below. And sa ulitin, God bless.